number 1. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Kalusugan at bayanihan. Makinig para sa mabuting kalusugan. Makinig para umasenso kasama si Doc Joey Bitito. Alamin ang mga benepisyo ng iba't ibang food supplement galing sa Amerika sa programang Kalusugan at Bayanihan. Ang programang ito ay magbibigay sa atin ng tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal. Kalusugan at Bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo. Mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at Bayanihan. Doc Joey Betito! Nato! Para sa kalusugan tayo ay mag-isang tabo! Let's go! Go! Let's go! Sa panahon ngayon, katawan ay ingatan. Daming kalaban na hindi natin nakikita sa daan. Bakterya, viruses, pati na yung mga punggiwak. Hayang ang resistensya ay bumigay. Ngunit huwag mag-alala, mayroong tutulong sa'yo. Ang gabay na lunas ni
bakterya maging ang nakakamatay na virus. Isang Mega One capsules ay ang pinaghalo. Amazing trio at mga idinangdag na natural. Broccoli, milk thistle, astragalus, holalos, holy basil, bitter melon, palamerictum, turmeyang dilaw, at moringa, mamalunggay. Sa kabuuan, malaki at marami ang mga benepisyong may hahatid sa atin ng amazing food. Tulad ng halaman sa mga impeksyon, pampalakas ng resistensya at proteksyon Ng katawan laban sa mga sakit at marami pang iba. Mga alternatibo na solusyon, lusyon sa aming nararamdaman sa ating katawan. Mga gamot na garantisado at napatunayan na ng mga napagaling. Amazing for mga herbal na mga medisina at affordable. Amazing na ang medisina na tayo gagaling sa natural na paraan. Amazing na produkto, hatid Tito Joey Betito. Amazing na produkto, amazing food. Amazing na produkto, amazing food. Amazing produkto. Hatid ni Doc Joey Betito. Mga alternatibo na solusyon, lusyon sa ating nararamdaman sa ating katawan. Mga mamot na garantisado at napatunayan na ng gana na pagaling. Amazing for mga herbal na mga medisina, affordable. Amazing na ang medisina na tayo gagaling sa natural na paraan. Amazing produkto, hatid ni Doc Joey Betito. May mga karamdaman ka ba katulad ng diabetes? Paikay na sobrahan sa mga matatamis, ahayat, sakit sa puso. Nakamamatay pag hindi na agad Katong sakat sa antimotubo, arthritis, kakakapainan ng ating mga binti. Talaga ang capsules, mayroon kasi itong 5 klaseng potent berries na mayaman sa antioxidants. Ang multi-effect capsules, binubuo naman ng 5 klaseng mushrooms na kakatulong dahil sa taglay nitong pagpapalakas ng immune system at sa pambihira nagitulong sa may mga sakit na kanser. Mga alternatibo na solusyon-lusyon Sa ating mga nararamdaman, sa ating katawan. nagagamot na garantisado at napatunayan na ng nangangapagaling. Amazing for mga herbal na mga medisina at affordable. Amazing na ang medisina na tayo gagaling sa natural na Ang paraan. kasir mo pulutso, hatid ni Doc Joey Betito. May mga karamdaman ka ba katulad ng may oo? Sakit na nagpapahirap sa kababaehan, pre-as cancer. Bukod sa dibdib na dapat agapan agad, stroke. Sakit na hindi ka makakagalaw. Pa ikaw ay nagpapalipas, kumain o hindi. Ang Miracle C, mabisang proteksyon sa katawan laban sa mga bakterya maging ang nakakamatay na virus. Isang Mega One capsules ay ang pinaghalo. Amazing trio at mga idinangdag na natural. Broccoli, milk thistle, astragalus, holalos, holy basil, bitter melon, palamerictum, turmeyang dilaw, at moringa, mamalunggay. Sa kabuuan, malaki at marami ang mga benepisyong may hahatid sa atin ng
Para sa kalusugan tayo ay mag-isang tabo! Let's go! Let's go! Sa panahon ngayon, katawan ay ingatan. Daming kalaban na hindi natin nakikita sa daan. Bakterya, viruses, pati na yung mga punggiwag. Hayang ang resistensya ay bumigay. Huwag mag-alala, mayroong tutulong sa'yo. Ang gabay na lunas ni Doc Joey Betito. Palakasin ang loob, patibay ng katawan, labanan ng sakit. Huwag itong hayaan, may natural na paraan. Subukan, totoo ang apat na bida, nandito na sa inyo. Ito ang Amazing 4, ating laging kasama. Miracle Seed, sigla ay dama. Mega Egg, proteksyon ay handa. Multi-5, kumpleto na. At ang Mega 1, ang bida sa tuwina. Amazing 4, i-dance mo. Laban sa sakit, tayo ang panalo. Microbes at parasite o kahit cancer man yan, katawan ay lalakas, hindi sila ubra dyan. Vitamins na natural, gawa para sa atin, upang bawat pamilya kalusugan ay anihin. Salamat Doc Joey sa iyong malasakit, sa tulong ng Amazing 4, lalayo ang sakit. Check it out! Miracle Seed, Mega A, Multi-Pay, sayaw, Mega 1, sigaw. Apat na sandata sa bulsa at sa puso, kalusugan
laban sa mga bakterya, maging ang nakakamatay na virus. Isang Mega One capsules ay ang pinaghalo. Amazing Trio at mga idinangdag na natural. Broccoli, milk thistle, astragalus, holalos, holy basil, bitter melon, palamerictus, turme ang dilaw, at moringa, mamalunggay. Sa kabuuan, malaki at marami ang mga benepisyong may hahatid sa atin ng amazing food. Tulad ng halaman sa mga impeksyon, pampalakas ng resistensya at proteksyon. Ng katawan laban sa mga sakit at marami pang iba. Mga alternatibo na solusyon sa aming nga nararamdaman sa ating katawan. Mga gamot na garantisado at napatunayan na ng mga napagaling. Amazing for mga herbal na nga medisina at affordable. Amazing na ang medisina na tayo gagaling sa natural na paraan. Amazing na produkto, hatid ni Joey Betito. Amazing na produkto, amazing food. Amazing na produkto, amazing food. Amazing produkto. Hatid ni Doc Joey Betito. Mga alternatibo na solusyon sa ating nga nararamdaman sa ating katawan. Mga mamot na garantisado at napatunayan na ng gana na pagaling. Amazing for mga herbal na mga medisina, affordable. Amazing na ang medisina na tayo gagaling sa natural na paraan. Amazing Polubjo, hatid ni Doc Joey Betito. May mga karamdaman ka ba katulad ng diabetes? Paikay na sobrahan sa mga matatamis, ahagad, sakit sa puso. Nakamamatay pag hindi na agad pa. Katong sakat sa antimotubo, arthritis, kakatapainan ng ating mga binti. Talaga ang capsules, mayroon kasi itong 5 klaseng potent berries na mayaman sa antioxidants. Ang multi-fed capsules, binubuo naman ng 5 klaseng mushrooms na kakatulong dahil sa taglay nitong pagpapalakas ng immune system at sa pambihira nakitulong sa may mga sakit na kanser. Mga alternatibo na solusyon Sa ating mga nararamdaman sa ating katawan. nagagamot na garantisado at napatunayan na ng nangangapagaling. Amazing for mga herbal na mga medisina at affordable. Amazing na ang medisina na tayo gagaling sa natural na Ang paraan. dito kasir mo kulutso, hatid ni Doc Joey Betito. May mga karamdaman ka ba katulad ng may sakit na nagpapahirap sa kababaehan, breast cancer, bukod sa dibdib na dapat agapan agad, stroke, sakit na hindi ka makakagalaw, pa ikaw ay nagpapalipas, kumain o hindi. Ang Miracle C, mabisang proteksyon sa katawan laban sa mga bakterya, maging ang nakakamatay na virus. Isang Mega One capsules ay ang pinaghalo. Amazing Trio at mga idinangdag na natural. Broccoli, milk thistle, astragalus, holalos, holy basil, bitter melon, palamerictus, turme ang dilaw, at moringa, mamalunggay. Sa kabuuan, malaki at marami ang mga benepisyong may hahatid
Doc Joey Betito! Na to, para sa kalusugan tayo ay mag-isang tabo! Let's go! Oh! Let's go! Sa panahon ngayon, katawan ay ingatan. Daming kalaban na hindi natin nakikita sa daan. Bakterya, viruses, pati na yung mga punggi. Huwag hayang ang resistensya ay bumigay. Ngunit huwag mag-alala, mayroong tutulong sa'yo. Ang gabay na lunas
gumagaling, ay pwede po kayong bumisita sa office ni Doc Joey. So, ang aming office naman po ay located sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front of Bacau Central ng Pilipinas. So, ayan. Kapag pupunta po kayo dito ay hindi naman po kayo maliligaw kasi meron naman po tayo ditong signage. So, pagbaba nyo sa jeep and then nakita ninyo yung Bacau Central ng Pilipinas, so sa kaharap po niyan, yung green na building ay sa amin po yun. So, magtanong na lang po kayo kung saan po part yung office ni Doc Joey dito. So, ayan po. And then, sa may mga katanungan po at gustong malaman yung mga numero ni Doc Joey, so ito po yung mga number ni Doc Joey. So, kumuha na po kayo ng papel or any things na pwedeng masulatan at pwedeng makasulat. So, ayan. So, ito po ang number ni Doc Joey sa Smart. 0910-448-2598. Again, 0910-448-2598. At meron din po siyang Globe. So, ito naman po ang number ni Doc Joey sa Globe. 0917-853-8933. Again, 0917-853-8933. So, yan po yung mga numbers ni Doc na pwede nyo pong tawagan anytime. Pero kapag hindi po si Doc Joey sumagot, like for example, may ginagawa siya at hindi niya po napansin na yung cellphone niya ay may tumawag sa kanya, pwede naman po kayong mag-message sa kanyang Facebook page. So, of course, sa ating Facebook page na Doc Joey Bitito. And then, sa ating din po, sa personal account ni Doc Joey, yun po ang Joey Bibon Bitito. And then, yung second account niya po ay Doc Ching Bermundo Bibon Bitito. So, yun po yung mga personal account ni Doc Joey sa Facebook na pwede ninyong hanapin. At syempre, pwede po ninyong i-message at tawagan. Pwede din kayo doon mag-video call. At sa mga napapakinggan at napapanood po ninyo itong ating programa na Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran at hindi kayo makapunta dito sa aming office kasi medyo malayo po yung lugar ninyo, like tatawid pa kayo ng dagat at mahirap yung biyahe, pwede naman po kayo mag-order sa amin kasi dito naman po ay nagpapa-order na rin po kami. Mag-chat lamang po kayo doon sa ating Facebook page. Dito po kung saan tayo mismo nagla-live na Doc Joey Bitito page. And then, kapag nagkausap na po tayo, for example, nalaman na namin kung ano po yung health concerns ninyo, at alam na rin po namin kung ano yung ibibigay sa inyong dosage, pwede na po ninyo bayaran yung mga produkto. So, ang pagbayad naman po ay through GCash lang para hindi na kayo pumunta dito at syempre, para po mas madali po yung pagbayad ninyo. At once mo na nakabayad na kayo, ay ipapadala namin po yan na inyong mga produkto sa JNT. So, yung JNT na po ang bahalang magpadala niyan sa inyo. Makakarating po yan sa inyo. Of course, mga 3 to 5 days po. So, basta ibibigay lang po ninyo yung tama ninyong address, yung pangalan, at syempre, yung contact number po ninyo para at least po kapag tumawag yung rider, alam niya po kung saan kayo pupuntahan. At, yan. Yan. Sabi ko nga po ulit-ulit, sisiguraduhin ninyo po na tama po yung mga information na ibinigay sa inyo. Kasi para hindi rin kayo magreklamo na hindi nakarating yung mga orders ninyo. So, yung ating pong mga paraffol ay ongoing pa rin po. Kaya, sa mga tumututok po araw-araw, sa mga nag-comment, nag-like, at syempre yung mga nag-share po, ay abangan po ninyo sa Sunday kung ano po yung ibibigay ni Doc Joey na papremyo sa lahat po na qualified sa ating paraffol. And then, yung paraffol naman po natin dito sa ating office, yung 'di ba, every 3,000 worth of amazing products ay may makukuha kayong 1 raffle ticket. So, yung una pong draw ay tapos na po yun noong December 21, 2025, yung Christmas party po natin. So, sinabay na po natin doon yung first draw natin. And of course, kanina ay may pumunta dito yung nanalo ng first, siya po yung first winner
ng ating first draw last December 21, 2025. So, sila po ay taga Karugkod, Rapu-Rapu, Albay. Yun po si Tatay Benito Cañada. So, ngayon lang sila nakapunta dito after how many months? Siguro, katapusan na nga ng January. So, ngayon pa lang sila nakapunta. Sabi nga nila, baka hindi na daw pwede ma-claim. Pero nagbaka sakali pa rin po silang pumunta dito sa aming office para i-claim yung kanilang prices. So, kami naman po ay hindi naman kami nag-limit kung kailan lang or may time na hindi na pwede makuha yung kanilang mga raffle. So, hindi naman po kami gumawa nun. Kasi, of course, lalo na pinatatay, alam naman natin na medyo kapos sa budget. Kaya deserve talaga po nila na matanggap kahit late na yung kanilang prices. So, ayan, tuwang-tuwa si tatay kasi ang natanggap niya po ay isang box ng Mega A, isang box ng Multi 5, isang box ng Miracle C, and of course, yung isang box din po ng Mega 1. So, sa isang box po niyan ay ang laman po niyan ay 60 capsules. So, kung sabi ko kay tatay, kung ito 2 times a day niya, ay aabot ng isang buwan yung kanyang natanggap na papremyo. So, ang ating mga produkto naman po ay yun po yung tinatawag natin, kung dati tinatawag natin itong Amazing Trio kasi 3 pa lang yung klaseng kapsula. So, yun po yung Mega A, Multi 5, and then Miracle C. So, ngayon po, ang tawag na po natin dito ay Amazing 4. So, bakit Amazing 4? Kasi po, nadagdagan pa po ito ng isang kapsula. So, yun po yung tinatawag nating Mega 1. So, sa Mega 1 naman po, lahat ng ingredients na naka Mega A, Multi 5, and then Miracle C ay andyan na rin po yan sa ating Mega 1. So, except sa Easter C po, and then bukod po dyan, ay dinagdagan pa po ito ng iba't ibang klaseng herbs at syempre iba't ibang klaseng gulay din po. So, andito po sa Mega 1 ang milk thistle, broccoli, astragalus, holy basil, turmeric, butter melon, and then moringa. So, lahat po yung ingredients niya yan ay may maitutulong po sa may iba't ibang karamdaman. Kasi, ilan na lamang po sa mga benefits nito. So, ito po ay nakakapag-reduce ng blood sugar. So, binabalance niya po yung blood sugar sa katawan ng isang tao. And also, yung pamamaga sa loob ng katawan, pinapababa din po or tigre-reduce. And of course, nagpapalakas din po ito ng respiratory system, yung mga diabetes, sabi ko na nga po na binabalance nito yung blood sugar sa ating katawan, and also yung liver, pinapalakas. Kaya kung may mga health problem like for example, cancer sa liver or may fatty liver, pwede po kayong magpakonsulta dito kay Doc Joey. Kasi libre naman po yung mga product, ay yung mga advices and suggestions ni Doc Joey. Of course, yung consultation po ay libre. So, ang may bayad po ay yung mga produkto lang ni Doc Joey. So, though na kahit medyo po ito pricey, ay maganda naman po yung kalidad nito kasi galing pa po itong Florida, USA, and then aprobado na po ito ng Food and Drug Administration. Ito naman po na products natin ay since 2008 pa po yan. So, ang nag-build po nitong company na Miracle Health Corporation ay sina Doc Joey po at pati yun na rin po yung anak niyang si Ma'am Jennifer. So, ayan. Kaya, more than mag-18 years na itong ating mga produkto. At marami na rin pong natulungan. Almost thousands of people, sabihin natin, 100,000 of people ang natulungan nitong ating mga produkto na may iba't ibang uri ng karamdaman. Kasi ito po ito po mga products natin ay nag-start pa po ito sa Maynila. So, pag-uwi dito ni Doc Joey, ay nalan niya po dito yung mga produkto niya. Kasi gusto niya rin po matulungan yung mga kababayan niya dito sa Bicol. Kasi sa nakakaalam po, si Doc Joey po ay taga Bakakay po siya. So, doon po sa Dorotea Resort and Spa na kung saan located sa Purukwan, Kahubutan, Bakakay, Albay. Kaya kung may mga family gatherings po kayo, family outing, o kaya naman po naghahanap kayo ng mga ng venue
for your birthday party, kasal, at sa kung ano-ano pang party. Pwede po kayo magpa-book doon sa ating Dorotea Resort and Spa. At i-accommodate po namin kayo. So, once na member na rin po kayo dito sa aming office, at syempre, nagpa-book kayo doon sa Dorotea, ay may discount na rin po kayo kay Doc Joey. Kaya, huwag nyo nang palampasin kasi baka sa ibang resort wala kayong discount. So, kay Doc Joey, meron po kayong discount. So, napag-uusapan naman po yan. So, ito pong ating mga produkto ay subok na at marami na rin po ang nakapagpatotoo na may iba't ibang karamdaman at natulungan po sila nito at gumaling sila. Like for example, yung mga patient natin na may problem sa kidney, mataas ang creatinine. So, of course, may mga testimony niyan po at napababa po nitong ating mga produkto, yung almost 700 na at parang wala na silang hope sa buhay na aabot pa na kinabukasan si Sir. Pero hanggang ngayon po ay malakas na malakas pa rin si Sir at nagagawa niya po yung mga gusto niyang gawin syempre sa araw-araw at sa buhay niya po. Of course, sa tulong po yan nito ang ating Amazing 4. At kahit po si Sir ay nakaranas na ng kaginawaan at natulungan na yung iba't iba niyang health problem, ay patuloy pa rin po siyang umiinom nitong ating mga produkto. Para po, at least sabi niya, ay mas lalo pang humaba yung kanyang buhay at syempre, mas lalo pa po siyang lalakas. Kasi pag hindi daw nakainom nitong ating mga produkto, ay feeling daw po niya ay hindi gaano kalakas yung katawan niya. So, parang nananamlay daw pag walang Amazing 4. Kaya si Nanay Elsie ay palagi po pumupunta dito sa aming office para po mag-avail nitong Amazing 4. So, ano ba itong Amazing 4? So, sa mga first-timer po na nakikinig of course, sa radio at hindi pa po ninyo alam yung tinatawag nating Amazing 4, so, ito pong Amazing 4 ay composed of 4 capsules. So, andito po ang Mega A, Multi-5, Miracle C, and then yung Mega 1 po. So, sa Mega A po, ito po ang nakakatulong sa ating katawan para ma-detoxify kasi kini-cleanse po nito yung katawan natin kasi may properties din po itong antioxidant. So, lahat po ng basura at toxins na nasa loob ng ating katawan ay inaalis po yan ng Mega A. So, tinutulungan po yung pag-function ng ating katawan para ma-detoxify lahat. Yun. Tapos, linalabanan din po nito yung free radicals. So, ang free radicals naman po ayan po yung nagiging dahilan ng iba't ibang karamdaman. For example, yung katarata and then cancer. So, kailangan po nating may tumutulong sa loob ng ating katawan na mag-detoxify ng mga kinakain natin. For example, yung matataas ang cholesterol, matataas ang sugar level. So, yan po. So, ang mga berries po na kay Mega A, ito po ang acai berry, blueberry, cranberry, elderberry, at syempre, yung pomegranate po natin. So, yan naman po. Ilan sa mga health benefits na makukuha nyo po dito sa mga ingredients nito ay ito po ay nagpapalakas ng ating puso, pumipigil sa paglaganap ng bad cells, pinapalusog ang ating balat at syempre tinutulungan yung pag-digest ng ating katawan. So lalong-lalo na po yung mga hindi nakakabawal or hindi nakakapagbawas everyday, tinutulungan po nito at least po ma-cleanse yung katawan ninyo. Kasi po kapag hindi kayo nakakapagbawas everyday, ay may masamang epekto po yan sa inyong katawan. Siyempre, meron din po itong fiber, amino acid at iba pa pong vitamina at mineral. So, yun po yung makukuha ninyo sa ating Mega A. So, sa Multi-5 naman po, ang Multi-5 naman po ay binubuo ng 5 klaseng mushroom. So, ano ba yung mga mushroom na nandito kay Multi-5? So, sa Multi-5, andito po ang maitake, reishi, agaricus blazei, and then yung cordyceps po. So, ito naman pong
Multi-5, ito po yung nakakapagpalakas ng ating immune system. So, kung mahina yung immune system mo, tutulungan po ni Multi-5 na palakasin yan para at least, kung may mga sakit ka na po or yan, may mga sakit ka na sa katawan mo, lalabanan po niyan para po at least mag-boost yung immune system mo at madali ka pong gagaling. Kasi 'di ba, once na malakas ang immune system ng isang tao, dapuan man po yan ng iba't ibang klaseng sakit, ay mabilis po siyang makaka-recover. Aside po sa mga taong mababa na yung kanilang immune system. So once na mababa yung immune system nila, mas lalo silang hihina at hindi makaka-recover sa kanilang karamdaman or sa kanilang sakit. Kaya dapat po, lalong-lalo na sa mga nagtatrabaho, yung everyday pumapasok, nauulanan, at syempre kahit yung mga nasasagap na mga viruses at bacteria sa labas. So, dapat po talaga, kahit wala po kayong health problem, pwede po kayo nitong mag-take na Multi-5. So, ako, personally, nagtitake po ako ng Multi-5 para po at least may pampalakas po ako ng immune system at malalabanan po nito kung ano man po yung papasok sa aking virus. At syempre, mabilis po ako makaka-recover at makakapagtrabaho ulit. Kasi, mahirap na po kung may sakit ka at wala ka pang trabaho. So, saan ka na lang kukuha ng pera or budget kung may sakit ka na nga at wala ka pang trabaho. Kaya yan po yung dapat nating gawin. Dapat tayong may iniinom na nakakatulong sa ating buhay para at least malakas tayo araw-araw. At syempre, yung pangatlo po nating product, yun po yung tinatawag nating Miracle C. So sa Miracle C naman po, lahat ng ingredients na nakapaloob dito ay mayaman sa vitamin C. So may 4 na klase pong berries na andito. So nandito po ang acerola berry, sea buckthorn, rosehip, Indian gooseberry, at syempre, dinagdagan pa po ito ng Easter sea. So, kahit po acidic yung isang tao or may hyperacidity sila, ay pwede silang uminom nitong ating Miracle C. Kasi, meron naman po itong neutral pH na tumutulong para mabalance lamang po yung acidity level sa loob ng ating katawan, of course, and then yung alkaline level. Kasi, masama kung sosobra din po at masama kung kukulang din po. So, dapat nasa balance level lang yan. So, nasa normal para hindi tayo naman magkasakit at syempre masobrahan. And of course, ito po na Miracle C natin ay nakakatulong din po ito sa mga taong inuubo, sinisipon. So, lalong-lalo na po ngayon, malamig ang panahon. Like, for example, morning pa lang, hindi ka makaligo. Kailangan mo pang mag-init ng tubig kasi sobrang lamig. So, ngayon, at least po, yung mga taong medyo may edad na, like, nasa 70s, 60s, kasi sila po yung madaling dapuan din ng sakit. Like, madali silang magkaroon ng fever, syempre yung ubo, sipon. So, dapat po kung may kakilala kayo or for example, may kapamilya kayo, lola nyo or kaya kamag-anak ninyong matatanda na, pwede nyo po silang painumin ng Miracle C. So, yan po, ang lola ko po, yung pinsan ng lola ko, ay umiinom po siya ng Mega 1 and of course, yung Miracle C po, kasi meron din po siya mga iba't ibang health problem, like yung ihi niya daw, yellowish na, at palaging mabula yung ihi niya, at kapag kumakain daw siya, parang yung dito niya sa may lalamunan ay sumisikip daw. So, after almost pag-inom, nasa 1 week lang nga ata. So, sa pag-inom po nun, ay, yan, pag-inom po nun, yung kanyang ihi daw po ay hindi na gaanong kayelo yung color. And of course, yung bula po sa ihi niya ay nawala na rin po kasi, 'di ba? Pag mabula po yung ihi ng isang tao, ay may chance po 'yan na may problema sa kidney o kaya naman po mataas yung protein sa
sa ihi niya, kaya mabula. So, yun po yung kinakatakot niya. Kaya, palagi naman siya nakikinig nitong programa ni Doc Joey. So, palagi niya din akong inuutusan. Once na paubos na yung kanyang iniinom, inuutusan niya akong bumili nitong mga produkto ni Doc Joey. So, dahil medyo kulang yung budget, at least yung Mega 1 at Miracle C po yung iniinom niya. So, katulad din po yan ni Nanay Leticia from Baybay, Legazpi City. So, ang problem niya din po ay yung ubo niya hindi nawawala, and of course dahil may problema na siya sa lungs, hinihingal siya pag lumalakad siya or pag may ginagawa siya sa bahay niya kasi wala naman siyang katulong kasi yung mga anak niya ay nasa malalayong lugar din po. So yan, natatakot na siya para sa kanyang buhay at may pagkakataon pang pumunta na siya sa Maynila para doon magpagamot, but wala pa rin pong nangyari. So, ang ginawa niya, pumunta siya dito kay Doc Joey. So, naabutan niya, wala si Doc Joey, ako lang. At ang budget niya din po ay 1,000 lang. Kaya ang nabigay ko po sa kanya ay yung Mega 1 and of course yung Miracle C. So pagbalik niya, sabi niya, ay maganda pala yung binigay niyo sa aking gamot. Kasi ay yung supplement. Yan. Kasi hindi na ako inuubo at syempre hindi na rin ako hinihingal. So napakatagal na yung problema ko pero nasolusyonan dito kay Doc Joey. Kaya dito na lang ako dito na lang ako mag-stay, hindi na ako papagamot sa ibang doktor at hindi na ako iinom ng iba't ibang klaseng gamot. So, ito na lang daw po yung ipagpapatuloy ni nanay. Kasi, na-observe niya naman po sa kanyang health at syempre sa katawan niya na maganda po talaga itong products ni Doc Joey Bitito. Kaya yung may mga health problem dyan na katulad naman na nabanggit ko, pwede na po kayo bukas, since sweldo naman bukas, pwede na po kayong pumunta at may budget na kayo, pwede naman kayo pumunta dito sa office ni Doc Joey. So, ito po ay located sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas. So, ayan, kahit hanggang alas 7 po bukas, ay bukas pa rin po ang aming office. Kasi, syempre, meron din po tayong DJB Eatery. So, kung saan, kahit nasa around 7 p.m. na, ay may mga client pa rin po. Kaya, late na rin po tayo magsara. Kaya, hindi naman po inaabot ng 6:30. Minsan po ay nakakalagpas po yan hanggang 8 o'clock p.m. So, basta may client pa, bukas po ang ating opisina. So, ang ating pong pang-apat na kapsula, yun po yung tinatawag nating Mega 1. So, kanina, nasabi ko na, nasa Mega 1 po ay nandyan na po lahat ng ingredients na kay Mega A Multi-5 and then Miracle C, which are yung mga berries, yung mga mushroom, at syempre, yung mga berries din po na nagtataglay ng vitamin C. At dinagdagan pa po ito ng iba't ibang klaseng gulay at syempre iba't ibang klaseng herbal or herbs. So, andito ang broccoli, milk thistle, astragalus, holy basil, buttermelon, turmeric, at syempre yung moringa po or malunggay na napakaganda po bilang antibiotic, natural antibiotic sa ating katawan. Kaya sa may mga health problem po dyan, matagal na po ito at hindi na malunas-lunasan ng mga iniinom yung synthetic drugs, pwede nyo naman po itry ito mga produkto ni Doc Joey. Kasi wala naman pong masama kung itatry ninyo ang isang bagay na alam naman po ninyong makakabuti sa inyong kalusugan. So, sabi nga ni ate, yung mga nakikinig ditong ating programa, lalong-lalo na yung nakikinig sa radio at nagbabalak na pumunta kay Doc Joey. So, wag na kayong magdalawang isip, wag na puro drawing, sabi ni ate. So, ang drawing pong tinatawag ay plano lang ng plano, pero hindi po natutupad. Yun po yung tinatawag na drawing, like for sa swimming, ng inyong mga kakabarkada, na drawing na yung swimming ninyo, kasi pinagplanuhan. So, ayan.
Kahit anytime naman po, from Monday to Saturday, bukas po ang ating office. And then, kung gusto nyo po magpa-schedule pag Sunday, ay pwede naman po mag-chat lang kayo or mag-call doon sa mga numbers ni Doc Joey na 0910-448-2598 at syempre yung sa number ni Doc Joey na 0917-853-8933. So, kung gusto niyo pong pumunta dito sa office natin kapag Sunday, magpa-schedule kayo or magpa-appointment. Kung gusto niyo naman po pumunta sa Dorotea Resort and Spa, lalong-lalo na po yung mga taga First District. So, malapit na po yan sa inyo. Hindi na kayo mamamasahe papunta sa Legazpi. Pwede din po kayo dyan magpa-schedule. Or mag-message po kayo kay Ate Arlene. Lalong-lalo na po yung mga friends ni Ate. Pwede kayo mag-message sa kanya kung pupunta din po kayo sa Bakakay. And then, yung mga dati na pong nag-avail nitong ating mga products, ay pwede pa rin kayong mag-avail ulit. Kasi, like for example, yung nag-avail lang ng for 1 week, and then, sa loob lang ng 1 week, gusto nila mag-expect na meron resulta agad, but yung mga problems nila, taon-taon na. So, wala naman pong ganon. Hindi naman po magic yung ating mga products na sa loob ng 1 week ay may improvement na sa inyong katawan. So, iba-iba po yung process ng iba rin pong tao. May mga taong mabilis po sila makaranas ng kagalingan at syempre may mga tao din po na mabagal po yung pag-process ng kanilang katawan. Kaya po nga, sabi dito ni Doc Joey, for at least 3 months ay itry ninyo itong ating produkto para mas makita ninyo kung ano ba talaga yung magiging magandang epekto sa inyong katawan. So, ang problema kasi sa tao, 1 week pa lang na nag-try, ay ayaw na nilang itry ulit. Kasi dalawa lang yan. Yung iba, feeling nila walang improvement sa kanila kasi kaya tinitigil nila. At yung iba din po, ay sinasabi nilang magaling na sila, kaya tinitigil na. So, kahit po magaling na kayo, ay pwede pa rin kayo nitong uminom ng ating mga produkto. Kasi, once po na napabayaan ninyo yung kalusugan ninyo at bumalik po yan ng mga health concern ninyo, ay mahirap na po yan. Mahirap na po. Kaya dapat habang magaling kayo, itutuloy-tuloy nyo itong pag-inom para at least tuloy-tuloy din po yung paglakas ng inyong katawan at syempre yung feeling mo na ganado ka sa buhay. Wala kang nararamdamang iba't ibang klaseng sakit kasi pag may sakit ka, palagi pong irritable yung utak mo or yung ulo mo. Konting problema lang ay maiinis ka agad. Kaya feeling mo wala nang mga solusyon sa mga problema mo. Kung feeling mo pong wala nang solusyon sa mga problema mo, dito po kay Doc Joey ay palaging may solusyon ng isang problema. Kasi sabi nga, kung hindi mo gagawan or hindi ka mag-e-effort na solusyonan yung problema mo, ay wala po talagang mangyayari. Kaya, yung may mga problem po sa kanilang health concern, ay gawa nyo na po yan ng paraan habang maaga pa. So, pumunta na kayo dito sa office ni Doc Joey kasi malapit lang po ito, along the road lang po, at located po ito sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas. At syempre, nag-open po ang ating office from Monday to Saturday, 8 o'clock a.m. hanggang 6:30 p.m. At kapag Sunday naman po, gusto po magpa-schedule, ay pwede rin po kayong pumunta dyan sa Dorotea Resort and Spa na located sa Purok 1, Kahugutan, Bakakay, Albay. So, ayan. Since 6:30 na naman, magpapaalam na po tayo at palagi nyo po, of course, abangan at subaybayan ang programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran o KKK from Monday to Saturday except Wednesday from 5:30 p.m. hanggang 6:30 p.m. po. At kapag Sunday naman po,
from 9:30 a.m. hanggang 11 o'clock a.m. So again, my name is Miss Angel Garcia ay nakasama ninyo po ngayong gabi sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran. So sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito, o mas kilalang ang lalaking hindi tumatanda, and also sa ating Vice President, kay Ma'am Ann Bitito Brenzena, and together with my partner dito sa aming office, kay Miss Arlene Pabalonia. Maraming salamat po. God bless, good health, and keep safe everyone. Thank you po.